Pinoy Bus Driver TV. Mga pulset, magandang gabi sa inyo lahat. Alas 12:09 ng gabi. Ano na ito, pag-visit. Papasok na ang Lunes. October 30 na, mga pulset. Ito tayo sa Matnog. Baba lang natin ng Query Pascat. Ayan natin mga kasamahan. Apel Tranco. Shout out kay Carlos Granado, 1852, saka 8910, saka 1709. Andito. Grabe ka daming sasakyan dito, mga truck at mga bus. Dami, punong-puno ang Matnog Bicabugsa to. Oh, dami mga private car at mga bus nandun, dami. Sudah na yun. Ayan, mga pasayro. Shout out din sa ating mga tropa dyan, sa mga trucking, mga bus driver, mga kapusit. Magandang gabi sa inyong lahat. Oh, dami. Pugso na tayo. Oh, tutigil na.